Father Carl na ko. Father Carl. Namatay, Dave. Patunglo. Ilaha nga ba kay gamay kayo sa drive. Gamay sa makatuol. Kaya may higot na lang. Kahoy para Para maabot. sa jeep pala mag-anak na to siya. Okay ba to? Pag dito na sa auto, ano ba na? Sino ka drive? Sila ba? Gamay, gamay na mo. Bilog ba kayo? Kaya sir, best ka ni Father Carl. Nahulang mo sa kanate. Ay, nahulog. Hindi na nakuha. Parang nag-asaway na nakapulan na mas. Ikaw naka-confession ka pa na. Sabot kasi ang buwan. Ano rin? Isa na confession. Ano pa rin kayo? I confess my sin. Ako man ang istorya, gaya mo na yun. Shortcut man ka. Unsang sala. Unsang Yung first, Father, I forgive me confess my sin. forever. I schedule every day. Ay, hindi na ako kayo na. Kaya malalaki ng schedule. Alas 2. Ano sa boy, sa schedule yan. Ayaw na yan. Alis rin mo kayo ng kwento ng mga What are your sins? What are your sins? Father, forgive me for your sin. Oo. Okay, what are your sins? Father, I commit my sin. What's your sin? Mag-isa lang. Ayaw ni Padre. Sige rin siya. Pray Holy Rosary. Bukay din. Bukay naman. Saan ako sa isulti ba? Mag-iahag na tulong ulit Padre. Bukay na. Sunod na. Ang diskarte na, tol, parang siya matulugan. Hindi ikapon mo na po. Ikapon mo na. Katulog si Father. Magsugid. Ang sagot sa mga kusas? Si Father. Eh, naman ka sa mga gana ka. Hindi na ako consistent yun. Tapos sa blue, galing ko na gambat para mapatayan. Ganyan siya pala. Mali, Father. Ayaw, solve your sins. Medyo pot. Pray to Hail Mary, one of Ay, rin ka mo, Iris. Hindi mo lang sa pray. Meron na lang pa siya. Sumpay na katugman. Rosary siguro Ay, yung pagka-pray ito eh. Makatapos. Hindi mo alam man sa usay niya. Diba? Wala man gyapon. Gusto niya, wala mo na sa usay. Wala. Lugay mo lang iboyan. Sige na sa kugana. Ikaw ang tulog naman. Hindi ko bukadahan na ano ko. Ayun ako ako muna. Pero dagan pa tayo kasunod din mo. Madagan ba kayo? Wala, hindi ko pala. Yeah, pagluhod. Ay, hello! Dagan na. Ano sila daw? Ay, nagsama kami. Nag-recruit ko yung bodyguard. Mag-recruit ka ganyan pa? Hello! The angels! The angels! Akong buwas lang. Yung mga gentle dog ka. Ah, tara, tara. Gawin na yan.